Russia tutulungan ang Iran para matapos na ang giyera. Iran sure win na ba laban sa Israel? At ang China nagpadala ng mga kargamyento papuntang Iran. Posibleng mga armas panggiyera at mga missile ang laman. Ilang araw matapos umatake ang Iran sa Israel, nagsulputan ang mga katanungan kung posible nga ba na tumulong na ang Russia at China sa Iran. Magiging delikado ito hindi lang para sa Israel kung sa buong mundo. Kapag nakialam ang Russia at China, hindi malayo na magalit din ang US. Ito na ba ang pinakamalaking giyerang magaganap sa makabagong panahon? Ano ang ginagawa ng Russia para matigil na ang giyera? At anong klaseng tulong ang ipinadala ng China sa Iran? Yan ang ating aalamin. Mga cargo plane mula China papuntang Iran. Isang nakakagulat ang naganap sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Tatlong cargo plane mula sa China ang naglayag patungo sa Iran sa loob lamang ng 3 araw. Ang mga Boeing 747 freighter na ito ay umalis mula sa iba't ibang lungsod sa China, Shanghai at 2 coastal cities, at lahat ay sumusunod sa isang kakaibang ruta. Sa halip na direktang pumunta sa Luxembourg na nakalagay sa kanilang flight plan, ang mga eroplano ay lumiko patungo sa hilagang China, dumaan sa Kazakhstan, Uzbekistan at Turkmenistan bago bigla na lang mawala sa radar habang papalapit sa Iran. Ang timing ay hindi maikakaila na nakakaduda. Isang araw matapos ang pag-atake ng Israel sa Iran noong Biyernes, agad na may mga cargo plane na umalis mula sa China. Ang mga aviation expert ay nagbabala na ang ganitong uri ng eroplano ay karaniwang ginagamit para sa pagdadala ng military equipment at mga armas at madalas na nire-rent para sa mga government contract orders. Ang sitwasyong ito ay nagbubukas ng malalim na mga tanong tungkol sa papel ng China sa kasalukuyang geopolitical crisis sa Middle East. Bilang strategic partners, ang China at Iran ay kilalang oposisyon sa US-led world order at sa pagsuporta sa multipolar na mundo. Si Andrea Giseli, isang eksperto sa China-Middle East relations, ay nagpapaliwanag na ang pagbagsak ng Iran ay magiging significant blow sa China dahil ang Iran ay isa sa kanilang pangunahing energy suppliers na nagpapadala ng hanggang 2 milyong barrels ng oil araw-araw. Ngunit ang China ay nasa delikadong posisyon. Ang direktang pakikipag-ugnayan sa Iran-Israel conflict ay maaaring sirain ang anumang pagkakataong mag-stabilize ang kanilang relasyon sa US na pinakamatibay na kakampi ng Israel. May mga nakaraang kaso na rin kung saan nagtangkang magpadala ang China ng mga armas na nakatago bilang commercial goods, tulad ng mga drone components na nakalabel bilang wind turbine parts at $1 billion worth ng drones sa Libya na nakatago sa likod ng mga shell companies. Hanggang sa walang independent inspection, mananatiling misteryo kung ano talaga ang laman ng mga cargo plane na ito. Ngunit ang timing at ruta nila ay sapat na para magdulot ng pag-aalala sa international community. Ang posisyon ng Russia ngayon sa Iran-Israel conflict. Sa kasalukuyang Israel-Iran conflict, ang Russia ay nasa isang napakadelikadong posisyon. Habang politically ay sumusuporta sa Iran, ang Russia ay hindi pa nagko-commit sa military support. Ang dahilan dito ay simple pero komplikado. Ang Russia ay may malakas na relasyon din sa Israel. Si Putin ay may direct communication lines kay Netanyahu at maraming Russian citizens ay nakatira sa Israel. Kaya ang Russia ay gumagawa ng strategic balancing act. Ang Russia ay kinikilala ang Iran bilang isang importanteng ally laban sa US influence sa Middle East. Pero ang pagtulong sa Iran militarily ay maaaring maging dahilan ng pagkasira ng relasyon nila sa Israel. Ang experts ay nagsasabi na ang Russia ay mas focused sa pagiging mediator kaysa sa pagiging active combatant. Ang goal ni Putin ay mag-facilitate ng negotiations at mag-contribute sa post-conflict reconstruction ng Iran kapag tapos na ang krisis. Hindi madali magdesisyon ang Russia. Ang Russia ay may sariling mga problema. Ongoing pa ang giyera nila sa Ukraine at ang resources nila ay limitado. Ang direct military support sa Iran ay maaaring mag-trigger ng mas malaking conflict kasama na ang NATO countries. Kaya ang Russia ay nag-iingat sa mga hakbang nila. Pero may mga kaganapan na ang Iran ay nag-provide ng military supplies sa Russia para sa Ukraine war. Ang mga drones na ginagamit ng Russia sa Ukraine ay galing sa Iran. Kaya may mutual military cooperation na sa dalawang bansa na ito.
Pero kung formal military alliance pag-uusapan ay wala pa. Ang Russia ay natatakot din sa escalation na maaaring mag-spill over sa kanilang areas of influence tulad ng Caspian Sea region. Kapag ang conflict ay naging mas malaki, maaaring maapektuhan ang oil prices and regional stability na direktang konektado sa ekonomiya ng Russia, mga posibleng tulong ng Russia sa Iran. Kung tutulong man ang Russia sa Iran, hindi ito magiging direktang military intervention. Ang mga possible na paraan ay, una, intelligence sharing. Ang Russia ay maaaring magbigay ng intelligence information sa Iran tungkol sa Israeli military movements. May advanced satellite systems ang Russia na makakagamit nila para sa information gathering. Ikalawa, military equipment. Sa indirect way, maaaring magbigay ang Russia ng military equipment sa Iran. Hindi ito mga advanced weapons, pero mga basic military supplies na maaaring gamitin sa defense. Pangatlo, diplomatic support. Ang Russia ay tuloy-tuloy na magkokondena sa international forums sa mga hakbang ng Israel. Sa UN Security Council, consistent ang Russia sa pag-oppose sa Israel. Pang-apat ay economic support. Maaaring magdagdag ang Russia ng trade relations sa Iran para makatulong sa Iranian economy na apektado ng sanctions at ng giyera. Ano ang mangyayari kapag tuluyang tumulong ang Russia sa Iran para matapos ang giyera? Kapag tuluyang nagdesisyon ang Russia na tumulong militarily sa Iran, malaking epekto ito sa global geopolitics. Ang direct Russian involvement ay maaaring mag-trigger sa NATO countries na mag-intervene din. Ang US ay magiging mas aggressive sa suporta sa Israel. Gayon din ang oil prices na mas tataas palalo. Ang Russia at Iran ay major oil producers, kaya ang conflict involving both countries ay maaaring maging dahilan ng global energy crisis. Ang China ay magiging mas pressured na pumanig at pumili. Bilang ally ng parehong Russia at Iran, ang China ay maaaring madamay din sa conflict. Isa pang epekto, ang mga Arab countries ay maaaring mag-realign ng alliances. Ang Saudi Arabia at UAE ay maaaring mas lumapit sa Israel at US para sa protection. Ang suporta ng Russia sa Iran ay magdudulot ng epekto sa international relations. Mas lalala ang tension sa pagitan ng US at Russia at posible ring lumala ang sanctions laban sa Moscow. Maaaring magpatupad ng dagdag na parusa ang Europe habang nahihirapan sa energy dependence. Sa Middle East, posibleng magbago ang power balance dahil sa Iran-Russia alliance. Maaaring mapabilis ang nuclear program ng Iran na banta sa seguridad. Gayunpaman, limitado lang ang suporta ng Russia, hindi ito direktang military aid. Mas nais ng Russia ang stability sa rehiyon at gustong magsilbing mediator para maiwasan ang gulo o nuclear escalation. Sa ngayon, ang Russia ay hindi nagiging full military ally ng Iran sa kasalukuyang conflict. Ang strategic pragmatism ni Putin ay mas importante kaysa sa ideological solidarity. Pero ang limited support ay possible, lalo na sa intelligence, economic at diplomatic aspects. Ang implikasyon ng Russian involvement ay sobrang laki para sa global stability. Kaya ang Russia ay maingat sa mga desisyon nila. Ang ultimate goal ay ma-preserve ang regional influence nila habang hindi na trigger ang mas malaking giyera na maaaring mag-threaten sa kanilang sariling seguridad at economic interests. Kung tuluyang tumaya ang Russia at China sa Iran, hindi lang ito simpleng alyansa. Isa na itong babalang maaring sumabog sa buong mundo. Ang mga cargo plane mula China, ang tahimik ngunit kahina-hinalang kilos ng Russia, at ang lumalalim na tensyon sa Middle East ay tila senyales ng paparating na global na pagkakagulo. Kapag nagsanib puwersa ang tatlong bansang ito, siguradong magpapanik ang US at hindi malayong madamay ang buong mundo sa giyerang hindi na mapipigilan. Isang maling galaw lang at pwedeng sumiklab ang pinakamalaking digmaan ng makabagong panahon. Ang tanong, handa na ba tayo? I-komento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share. Maraming salamat at God bless.